Hello mga panyaw! Welcome back again sa channel ng panyaw, dito sa channel ni Coach Ya. Ayan, so mga panyaw, today video ang isi-share ko sa inyo ay kung paano gumawa ng magic trick sa inyong picture na ang gamit uli ay si Snapseed. So ayan ang matutunan ninyo sa video natin today. Kaya kung gusto mong matutunan panyaw kung paano ko ito ginawa, just keep on watching! Bago na natin umpisahan ang ating photo magic tricks na gagawin ngayong araw na ito, make sure mga pangyaw na meron ka ng Snapseed. So kung wala ka pang Snapseed, magpunta ka na sa iyong Play Store at hanapin mo uli ang image na yan. So kung ikaw nanonood nito na meron ng Snapseed, sabayan mo ako at huwag kang mag-i-skip para matutunan mo kung paano gumawa ng magic tricks. So tara, umpisahan na natin. Natutunan na natin kung paano gumawa ng magic trick sa inyong mga photo na ang gamit si Snapseed. O diba? Ang dami nating magagawa kapag natutunan natin gamitin si Snapseed. Kaya ikaw pa nga, kung gusto mong matutunan kung paano gamitin si Snapseed, mag-subscribe ka na dito sa channel ng Panyaw, dito sa channel ni Coach Ya. So hopefully mga panyaw na nagustuhan muli ninyo ang ating video. At kung nagustuhan naman ninyo, pwede na, baka naman, pwedeng makahingi ng like si Coach Ya. At kung bago ka pa lang sa channel ng Panyaw, i-hit mo na rin ang subscribe button down below at isama mo na ang notification bell para na notify ka sa mga upcoming ko pang video.
O paano yun mga pangyaw? Kailangan na muna natin uling magpaalam. So bye-bye mga pangyaw. See you in my next video. Bye-bye.